Hello guys, so guys for today's vlog ay mag-unboxing tayo ng ating wooden base organizer para sa aking anak guys. So ito, dumating na siya. Padala ni Lazada. So buksan na natin to. So i-assemble natin ito guys. Ang kapal ng plastic. Talagang shell na. Ano sila? Yan na. Yan natin siya lagay. Yan siya. Yan. Yan guys. Yan. Kaya simbolo natin siya. Ayan na siya guys. Ayan. Bukas na lang natin. Lagyan natin siya. Yun. Yun, may papel na rin pala siya. So guys, ito. May gayahin na rin pala siya. Ayan. Ayan siya. Ayan na. Paano? So may number din pala siya. May Ikapalutin niya. Lagay na natin siya dito para tingnan natin. May bumagay siya. Mahirap doon.
Tatapos ko rin siguro ito. Bili-bilin ko pa ako. Yan na guys, tapos na tayo. Hihipit Yan na na. maglaro eh. Yan na. Na. Tapos na. Yan na, tapos na. Spotlight na.